Mga kabayang OFWs, bago ka mag-send ng reservation fee o down payment sa kahit anong property sa Pilipinas, stop muna! May isang document na pwedeng magligtas sa'yo sa real estate scam, ang DSUD License to Sell. Maraming mga OFWs ang nasa scam dahil bumibili sila habang nasa abroad. Umaasa sila sa mga agents, Facebook ads, o kaya naman pre-selling offers. Pero tandaan mo to, kahit legit ang agent, kung walang DSUD License to Sell ang isang project, ay bawal pa silang pagbenta. So, kailan ba required ang DSUD License to Sell? Kailangan ito kung ang binibenta ay house and lot, subdivision lot, condo unit, townhouse, o row house, lalo na kung pre-selling o under construction pa. Simple rule, kung humihingi na sila ng kahit na anong bayad, reservation fee, down payment, o monthly equity, kailangan may DSUD License to Sell na ang project. Bakit ito importante? Bago mag-issue ang DSUD ng License to Sell, chine-check nila kung registered ang project, approve ang plans, may buyer protection. Ibig sabihin, may government check muna bago ka maglabas ng pera. Ngayon, paano mo ba i-check kung legit ang License to Sell? Simple lang. Una, humingi muna ng DSUD License to Sell number sa agent or salesperson, broker, or developer. Kung ayaw magbigay, red flag na agad yan. Pangalawa, pumunta lang sa official DSUD website, DSUD.gov.ph. Siguraduhin DSUD ang website, hindi Facebook link o iba pang site. Hanapin ang section under Services, Housing and Real Estate Regulation, List of Projects with License to Sell. Dito mo makikita lahat ng projects na legal na pwedeng magbenta. I-search ang project name o License to Sell number na binigay sa'yo. Mas okay kung parehong chine-check. Pag may lumabas na result, i-check ang tatlong ito. Pangalan ng developer, pangalan ng project, location ng project. Dapat lahat tugma. Kung walang lumabas sa search, huwag kang magpadala ng pera. Ibig sabihin, walang authority to sell ang project. Kapag sinabi sa'yo na, to follow pa lang yung license to sell ha, o pre-selling pa naman, red flag yan. Pre-selling does not mean walang license. Kailangan may DSUD License to Sell bago tumanggap ng bayad. Kabayan, bago bumili o magpadala ng pang-reservation fee, ask, check, and verify the DSUD License to Sell. Follow this channel for more OFW real estate tips or send me a message kung gusto mong tulungan ka namin na mag-verify ng project. Like and subscribe for more investment property guides and leave me a comment down below if you have further questions. By the way, all the featured projects on this channel, makakasiguro ka na meron siyang DSUD License to Sell. Thank you for watching and God bless us all. I'll see you in my next video. Bye!